Ngayon naman ang pag-uusapan natin, ang ating lesson 2, a pattern for prayer. Ilan sa inyo nahihirapan minsan mag-pray? Pakita ang kamay, be honest. Ilan sa inyo dumarating sa time, tinatamat mag-pray? Pakita ang kamay, lahat ang mga tinatamat mag-pray. Ilan sa inyo pag nag-pray, eh, parang five, yung five minutes, parang five hours na sa kanya. Pakita sa kamay, yung five minutes, parang five hours na. Ilan sa inyo, hindi niya alam talaga kung papaano mag-pray. Be honest. Pakita sa kamay. Okay. Bagaman na pag-aralan natin ang iba't ibang uri ng prayer, meron tayong tinatawag na prayer of adoration, prayer of petition, meron tayong tinatawag na intercessory prayer or prayer of intercession. Maraming iba't ibang uri ng prayer, pero ang problema madalas ay yung pattern Papaano ako magpray? pray Papaano yung pagkasunod-sunod nito? Actually, sabi ng mga disciples sa ating Panginoong Sus, Lord, turuan mo kaming magpray. pray Bakit ito yung kanilang request sa Panginoon? E kung titignan ninyo, ang mga hudyo, ang kanilang disiplin, magpray pray three times a day. 9 a.m., 12 noon, and 3 p.m. So yun ang disiplin nila. Pag Pasok ng 9 a.m., magpe-pray na sila. Then, 12 noon, magpe-pray na sila. Then, 3 p.m., magpe-pray na sila. Pero, bakit mayroon silang hiniling sa Panginoon? Sabi nila, Lord, turuan niyo po kaming mag-pray. So, ganito ang sabi ng Panginoong Isus sa Matthew chapter 6, verse 9 to 13. Sigurado, memorize nyo ito. Maaring kinakanta nyo pa ito bago kayo na born again, bago kayo naging kristyano. Maaring memoryadong memoryado ninyo ito. Pero ang tanong ko, hanggang sa memorization na lamang ba? Ang problema kasi sa atin, yung nakafocus tayo sa pag-memorize, hindi natin tinitingnan ang application. Di ba sa ating pag-aaral sa nakaraang series natin na napakahalaga ang storing and meditation kasi ang purpose nito is application. Pero pagdating sa Lord's Prayer, actually model prayer talaga ito, or tinatawag nating disciples prayer, hindi natin na apply kasi nga mas nakafocus tayo sa tinatawag na pagmemorize pero bago natin bago ko i-explain ang Matthew chapter 6 verse 9 to 13, basahin muna natin. Ganito ang sinabi. This then is how you should pray. Our Father in heaven, hallowed be your name. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Give us today our daily bread and forgive us our debts as we also have forgiven our debtors. And lead us not into temptation, but deliver us from the evil one. So dito, sa chapter 6, verse 9 to 13, limang verse ito, ditignan natin ang itinuturo ng Panginoong Isus itong pattern na ito. Pero titignan muna natin, una sa lahat, ang verse 9. Ganito ang kanyang sinabi, This then is how you should pray. Hindi sinabi ng Panginoong Isus, this is what you should pray. Ang sinabi niya, this then is how. Hindi niya sinabing, this is what. Anong kaibahan ng dalawang ito? Nung sinabi ng Panginoong Isus, this is how, ang kanyang sinasabi, ito yung pattern. Hindi niya sinabing, this is what. Hindi niya sinabing, i-memorize niyo lang ito. Yun na yung prayer. Kaya ginagawa ng marami, ama namin sumasalangit ka sa ng ngalan mo. Hanggang doon na lang, amen. Tapos na. Ang point doon, sila, ginagawa natin, this is what. Eh, ang sabi ng Panginoon, this then is how you should pray. Nakuha ninyo? So, dito itinuro ngayon ng Panginoon yung pagkakasunod-sunod kung papaano tayo magpe-pray. Itinuro sa atin ng Panginoong Isus sa limang verses na ito ang benepisyo ng panalangin at ibinigay niya sa atin ang halimbawa kung papaano tayo So, para mas madali niyong ma-memorize to, ginawa kong magkakatunog na lang itong verses 5 to verses 13. Number one na pattern is intimacy. Sabi niyo nga, intimacy. Okay. Tignan niyo ang pagkabanggit ng Panginoong Isus sa verse 9. Ganito ang sabi niya sa Matthew. This then is how you should pray. Tignan niyo ang sinabi niya rito. Yung first two words, our... Father. Aming Ama. Ngayon, kung babalikan natin ang Old Testament, hindi kaugalian ng mga Hudyo na tawagin ang Diyos na Father. Bakit? Para sa kanila, malayo ang Diyos at ang siya'y tawagin mong Father, intimate siya. Masyado siyang intimate. So para sa kanila, hindi mo siya pwedeng tawaging Father. Hindi mo siya pwedeng tawaging ama ko kasi siya ang creator ng heaven and earth. si Diyos, siya ang omnipotent God, siya ang omniscient God. Siya ang almighty God, siya ang all-knowing. So how come natatawagin mo siyang Father? Kaya nga ang paniniwala ng iba, ang Diyos nasa langit so napakalayo niya sa mga tao. Pero rito, nung sinabi ng Panginoon, our Father, ang usapan rito, relationship. At sa relationship na ito, tinuturo ng Panginoon na magkaroon tayo ng tinatawag na intimate relationship sa Diyos. Dahil hindi naman talaga napakalayo ng Diyos, Ang sinabi ng Bible sa Jeremiah chapter 31 verse 3, mula sa malayo ako'y lumapit sa inyo at inibig ko kayo nang walang hanggang pag-ibig. So hindi ang tao ang unang lumapit sa Diyos, kundi ang Diyos ang lumapit sa tao. Ganun katindi ang pagmamahal pagmamalasakit ng Diyos sa tao. Hindi ang tao ang lumapit sa Diyos. Ang kanyang paglapit sa atin ay dahil sa kanyang pagmamahal. At gusto ng Panginoon na iparanas ang pagmamahal na ito sa lahat ng tao. Ngayon, nung sinabi ng Panginoon, ganito kayong manalangin, ama namin, sumasalangit ka. Ang point niya dito na ang makakatawag sa ama ay yung mga tinatawag niyang anak. Ang tanong ko, lahat ba ng tao anak ng Diyos? Kasi ang alam ng iba na lahat ng tao, anak ng Diyos. Sino nga lang ba ang anak ng Diyos? Ganito ang sabi ng kanyang salita in Galatians chapter 3, verse 26. Kayong lahat ay mga anak ng Diyos. Tignan niyo ang sabi niya rito, dahil sa pananampalataya ninyo kay Kristo Jesus. Ang paniniwala ng iba lahat ng tao, anak ng Diyos. Ang turo kasi ng mga Judaizer ay ganito. Lalo na ang mga itong mga Hudyo. Para sa kanila, dahil sila ay descendant ni de Abraham, automatic na sila mga sila ay ligtas na at sila meron ng relasyon sa Panginoon. Sinasabi ng salita ng Panginoon, hindi ang itinuturing lamang na anak ng Diyos ay yung mga nanampalataya kay Hesus Kristo. At yun din ang sinasabi ng John chapter 1 verse 12. Ang sino mang tumanggap sa kanya at nanampalataya sa kanya ay binigyan ng karapatan bilang isang anak ng Diyos. So yung mga mayroon lamang karapatan, yung mga binigyan ng karapatan bilang isang anak ng Diyos ay yung mga nanampalataya at tumanggap kay Jesus Kristo. At yun din ang sinasabi ng Galatians chapter 3 verse 26. Dahil sa pananampalataya natin kay Jesus Kristo, tayo ay ibinilang na mga anak ng Diyos so ang Matthew chapter 6 verse 9 nung sinabing Ama namin ito'y para lamang exclusive ang prayer na ito para lamang sa mga anak ng Diyos. Say amen. Parang ang hirap tanggapin ano, pero 'yun naman talaga ang katotohanan. Dahil ito'y para sa mga nanampalataya kay Hesus Kristo. So, balikan natin. Ang sabi niya, Our Father who art in heaven. Nasaan daw ang Diyos? Ang usapan rito, ang holiness, ang righteousness ng Diyos. Na ang Diyos ay banal. Hindi niyo ba napansin? Ang unang focus na itinuturo rito, walang iba kundi ang Diyos. Na nandoon yung ating pagrespeto sa Kanya na ino natin siya kasi nga siya ang Diyos na nasa langit. At binanggit roon, sambahin ang ngalan. Maraming nagtatanong, ano bang pangalan ng Diyos? Ang tamang tanong is, ano ba ang mga pangalan ng Diyos? Kasi sa Old Testament, napakaraming pangalan ang Diyos. Doon pa lamang sa Genesis chapter 1, verse 1, nung sinabing, in the beginning, God. Ano yung God na yon? Pagdating sa Hebrew word, ang gamit doon is Elohim. Takuhan ninyo? Elohim ang ginamit niya. Hindi niya ginamit ang El Shaddai, hindi niya ginamit ang El Elyon. Hindi niya ginamit ang Yahweh, hindi niya ginamit ang jehova ang ginamit niya is Elohim. Pero hindi lamang hanggang Elohim ang kanyang pagpapakilala, kundi marami siyang pangalan na ginamit roon. Ginamit niya ang El Shaddai, ginamit niya ang El Elyon, ginamit niya ang jehova At hindi lang basta Jehovah, merong Jehovah Rohi, merong Jehovah Makadesh, merong Jehovah Shalom, merong Jehovah Shama, merong tinatawag na Lord Sabaoth. So, napakaraming pangalan ng Diyos. Anong ibig niyang sabihin rito? Nung sinabing sambahin ang ngalan mo, ang usapan rito ang attributes ng Diyos, ang karakter ng Diyos. So, ano ba ang kaibahan ng worship sa praise? Kasi ang usapan rito, we don't worship mo ang Lord. Sa amin sa Bible School, ang tanong ng aming teacher talaga, ang, ang, ang tanong niya sa amin ay ganito, what is the difference between worship and praise? Ang sagot ng isa, ang praise po mabilis, ang yung worship mabagal. <laughs> natawa ako nung narinig ko yun. <laughs> Pati yung teacher ko mismo natawa siya. Kasi yun yung yun, yun, yun nakaagad umapasok sa isipan natin. Pag praise, mabilis. Pag worship, mabagal. Malaki yung pagkakaiba ng worship sa praise. Ang praise, ang yung binabanggit ang mga ginawa ng Diyos. That is praise. Ang worship, sinasabi mo ang attributes ng Diyos. Na siya ay holy, na siya ay righteous, na siya ay glorious, na siya ay merciful, na siya ang omnipotent. Napakarami. Na siya ay mapagmahal na Diyos. Nakuha po ninyo. So, dito ngayon, sinasabi natin ang pagkasino niya. Ang kanyang pagkajos. Sa pagpe-pray natin, isa sa mga way ng pag-worship natin ay sa pamagitan ng pag-awit. Ito'y isa sa mga expression ng pag-worship natin dahil love natin siya. So, hindi lamang basta pag-worship, kanta na sa ka nasa isip nyo, kundi isa lamang ang pagkanta sa way ng ating pag-worship sa Panginoon. So, pag magpe-pray ka, pwede rin kumanta ka. Kahit pangit boses mo, it is between you and God. Nakuha ninyo, pero hindi ka pwede rito sa harap. Okay? Yun lang ang gusto kong tiyakin sa inyo. Kasi pag, pagkapangit-pangit ng boses mo, gusto mo sa worship team. Hindi pwede, nakakadistract ka. Nakuha ninyo, iisipin mo, imbis na maparangalan ang pangalan ng Diyos, baka maisip ng marami, pangit naman ang boses ng, ng mga nagbaback up. Nakuha niyo, ibig sabihin. Meron, iba naman yung pagdating sa worship team, syempre, ang pipiliin mo naman, pag sakakanta, yung magandang boses, hindi yung, para, tenor yung boses, yung tenor-tsurba, yung masakit sa tehinga, no? pero pag ikaw at ang Diyos kasi nakatingin naman si Lord sa puso mo ayon yun ang kagandaan. pero pag sa pangmaramihan, oo, oo nakatingin si Lord sa puso mo pero yung marami isipin mo sa dami nating ito ilan ang matotorture? torture eh maris sasabihin focus paano ko makafocus sa bakit-bakit na boses lakas-lakas pa naman ng pagkanta niya oh, 'di ba parang nako ninyo, nasa kaayusan lang tayo sabihin mo sa katabi mo nasa kaayusan lang tayo baka kasi meron lalapit eh, eh sabi ni bishop eh between me and God o ba't di ako isali sa worship team? Di sabihin na lang natin totoo, pangit boses mo. <laughs> okay, sabihin mo sa katabi mo, masakit ata na. <laughs> ito usapan natin sa prayer devotion ha. Itong Matthew chapter 6 verse 9 to 13. Ito yung prayer devotion natin. Ito yung mga time na kung saan isinet mo talaga kunya paggising mo ng umaga, ito yung uri ng prayer mo. Ito yung sa prayer devotion para hindi kayo mamali. Okay? So balik tayo ngayon. Ang panalangin ito ay para sa mga anak ng Diyos. At anong gagawin ng mga anak ng Diyos sa kanilang pagpe-pray? Nauunang i-worship ang Diyos. So pwede mo siyang kantahan pagbago ka mag-pray, kumanta ka sa Panginoon, kinakantahan mo siya. Ngayon, sa atin naman sa ating pagkanta sa Panginoon, ito naman yung pag-appreciate mo sa Kanya. Nandoon yung oh. Nandoon yung talagang nakikita mo na siya ay holy. At deserve niya ang worship. Kaya mo siya kinakantahan. O kaya binabanggit mo ang kabutihan ng Diyos. Nakuhanin niyo? Sinasabi mo, ikaw po ang aming ama na mapagpatawad. Na hindi ko deserve ang pagpapatawad pero pinatawad mo kami, Panginoon. That is part of worship. Ino-honor mo ang Panginoon. Amen? Number two na pattern is conformity. Ano yung una natin? Intimacy. It's about relationship. At sa relationship, nandun ang pagworship mo, ang paghonor mo sa Panginoon. Okay? Pangalawa is, dito is conformity. Ano ang purpose ng conformity? Tingnan natin sa verse 10, chapter 6, ng Matthew. Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. Ano ang goal ng Matthew chapter 6 verse 10? Ang mai-align ang ating will sa Diyos. Di nyo ba napansin na ginamit dyan una yung word na kingdom, then sumunod ang will. Usapan rito ang God's kingdom at ang God's will. Anong kaibahan ng God's kingdom at God's will? Mayroong pagkakaiba pero hindi mo pwedeng paghiwalayin ang dalawang ito. Ang God's kingdom at ang God's will. Ang God's kingdom, ang usapan dito, ang paghahari ng Diyos sa buhay mo. Na inaalaw mo ang Diyos na siya ang mag-rule sa iyo na hindi na ikaw ang maging Panginoon ng buhay mo kundi siya ang maghari at manguna sa buhay mo. Yun yung ibig niyang sabihin, your kingdom come. sa about sa paghahari ng Diyos mismo sa buhay mo. At sumunod doon, yung sinabing, your will be done. sa about doon sa God's will na kung saan ang plans and purposes ng Diyos ay iniaalign mo So, kung saan nagpapasakop ka sa will ng Diyos. So, ang will mo ngayon ay iniaalay mo sa will ng Panginoon. Kasi, tingnan ninyo, ang sabi niya rito, Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. So, possible pala na hindi mangyari ang kalooban ng Diyos sa buhay ng isang tao. Sa sovereign will, walang makakahadlang sa sovereign will ng Diyos. Naituro ko na nun sa inyo ang sovereign will. Isa sa mga halimbawa ng sovereign will, ang second coming ng Panginoong Isus. Darating at darating ang ating Panginoong Isus. Pangalawa na pag sinabi natin sovereign will, isa dyan yung araw ng kamatayan natin. Dahil lang sabi ng Psalms, nakatakda na ang araw ng kamatayan natin. May date na mismo yon. Sovereign will na yon. Ang pagparito ng Antichrist, sovereign will na yon. Walang makakahadlang nun ang pagtupok sa mundong ito, sovereign will na ng Panginoon yun, mangyayari mangyayari yun. Walang sino mang makakahadlang doon. So, ang tawag doon is sovereign will of God. Ngayon, meron tayong tinatawag dito sa Matthew chapter 6, verse 10. Nung sinabi ng salita ng Panginoon, Your kingdom come, your will be done on earth as it is in heaven. So, possible pala na kapag ang isang tao, hindi niya inalaw na ang Lord ang siyang mag-rule sa kanyang buhay at lumabas siya sa perfect will ng Panginoon. Ang mangyayari sa kanya ay permissive will. Merong perfect will, merong permissive will. Maraming mga sufferings na nararanasan ang mga Kristiyano hindi dahil 'yun ang perfect will ng Diyos kundi dahil sa consequence ng wrong choices and decisions. Nakuha niyo? Yun yung problema dun. Ang akala kasi natin, Lord, alam ko, kalooban mo itong suffering na ito. Mayroong mga suffering dahil sa mga palpak na mga pagpipili natin. Dahil sa mga ipinagpilitan natin yung gusto natin. Kaya nga ang prayer ay ganito, Lord, mangyari ang iyong kalooban. Itinuro na yan sa atin ng Panginoong Jesus sa Matthew chapter 26 na ganitong kanyang sinasabi. He went on a little further and fell face down on the ground praying my father if it's possible let this cup of suffering be taken away from me yet i want your will not mine dito itinuturo na dapat i-crucify natin ang ating sarili usapan rito ang self denial Tingnan nyo, ang ating Panginoong Sus, binanggit roon ang kanyang 100% na pagiging tao. Yes, ang Panginoong Sus, 100% na deity siya and 100% na tao siya. Ang binabanggit dito sa Matthew chapter 26 ang pagiging tao ng ating Panginoong Sus. Ang sabi niya, ama ko kung maari lang, ilayo mo sa akin ang saro ng paghihirap na ito. Yun yung gusto ng flesh. Yun yung will ng flesh. Ganon din sa atin, marami tayong Gusto. Pero hindi yun ang gusto ng Diyos. Kaya ang sabi ng Panginoong Sos, hindi ang kalooban kong masunod, kundi ang kalooban mo. Yun yung sinasabi kong ang ating will ay pinapaalign natin sa will ng Diyos na nagpapasakop tayo sa kagustuhan ng Diyos, hindi ang sarili nating kagustuhan ang mangyari. Ulitin ko yung statement ko kanina na marami tayong mga suffering na nangyayari sa atin dahil sa consequence ng pagpipilit natin sa sarili nating kalooban dahil sa mga wrong choices natin. Eh madalas sinasabi natin, kalooban kasi ni Lord yan. Hindi e, nga yun ang kalooban ng Lord dahil yun nga. Mali yung pinili. Dahil ipinilit yung gusto, consequence ang tawag doon. Meron naman mga suffering dahil sa ito'y inalaw ng Diyos, dahil ito'y part ng kanyang plan, ito'y pag-orchestrate niya sa atin para mangyari yung kanyang perfect will. Ganon ang ginawa niya mismo kay Joseph. Nakuha ninyo? Yung kanyang mga pinagdaanan sa buhay ay part ng plano ng Panginoon. Yung kay David, yung mga nangyaring suffering kay David, ilan doon dahil sa consequence ng kanyang mga kasalanan. So, anong dapat nating gawin? Submit yourselves to God's will. Sabihin mo sa katabi mo, magpasakop ka sa Panginoon. Napakahalaga ng tinatawag na submission. Kasi nga, dito, ipinapakita na hindi mo na ipagpipilitan yung gusto mo. Sa ngalimbawa dyan, ang remnant. Na ang sabi ng kanyang salita in Jeremiah. Chapter 42, verse 3. Ang story niya ay ganito. Bumagsak na ang Jerusalem. Yes, marami sa buong Juda bumagsak. Ang huling bumagsak na bilanggit doon ay ang Jerusalem. Na sila'y naging isang probinsya na under sa pagahari ni King Nebuchadnezzar. Ngayon, meron tinatawag na remnant. Ang chapter 42, ang nagsalita rito yung remnant. Nang kanilang sinabi kay Prophet Jeremiah ay ganito, Pray that the Lord, your God, will tell us where we should go and what we should do. So sabi nila kay Jeremiah, pag-pray mo kami, Jeremiah, na kung saan sabihin sana ni Lord kung ano yung kanyang kalooban. At sa context niyan, sinabi nila ganito, na kung ano man sinasabi ni Lord, yun ang susundin namin kahit ayaw namin yun. Parang ang ganda, no? Parang itong mga remnant na ito, parang sa kaisipan nila or sa kanilang pagsasalita, nagpapasakop sila sa will ng Panginoon. But after 10 days, sinabi mismo ni Jeremiah kung ano ang perfect will ng Diyos. Anong perfect will ng Diyos? Huwag silang pumunta sa Egypt. Pero ano ang will ng remnant? Gusto nilang pumunta sa Egypt. So nung nila ang word ng Panginoon na huwag kayong pumunta sa Egypt, sabi nila kay Jeremiah, hindi totoo yan. So napansin ninyo, nagpa-pray sila, pero hindi nila sinunod ang pinili nila ang kanilang kaluoban. Maraming mga Kristiyano, alam nila ang salita ng Diyos, nabasa nila ang salita ng Diyos, narinig nila ang salita ng Diyos, napag-aralan ang salita ng Diyos, pero hindi sinunod ang salita ng Diyos. Bakit? Sinunod ang sariling kalooban, walang submission. Without submission, anong mangyayari? Alam nyo, marami tayong mamimis ng mga bagay na inihanda ng Diyos para sa atin. Bakit nga ba marami mga Kristiyano na kung saan wala yung submission? I mean, pinili lang nila kung saan sila magpapasakop sa Panginoon. Alam nyo kung anong dahilan? Lack of prayer ang ating Panginoong Isus, yung gabi na siya ipinagkanulo, tatlong beses siyang nanalangin. Tatlong beses siyang umiiyak at paulit-ulit na kanyang sinasabi, Ama ko, Ama ko, kung maaari lang, ilayo mo sa akin ang saro ng paghihirap na ito. Ngunit hindi ang kalooban ko masusunod, kundi ang kalooban mo. Kaya napakahalaga na maging prayerful ang isang Kristiyano. Okay? Number three. Ano yung number one natin? si? Number two? Conformity number three is dependency. Anong kaibahan ng God the Father sa mga magulang? Ang mga magulang habang lumalaki ang kanilang mga anak, gusto nila na ang kanilang mga anak maging independent. Ang Diyos, para mag-mature ka at mag-grow ka, maging dependent ka sa Diyos. Garito ang sinabi ng kanyang salita sa Matthew chapter 6, verse 11. Give us today our daily bread. Para maintindihan ninyo yung word na yan, yung statement na yan, para ma-appreciate natin yung sinabi ng Panginoong Isus that time, give us today our daily bread. Ganito yon. Nung time na yon under ang Israel ng Roman Empire, mabigat ang tax. At majority ang mahirap sa Israel that time. So isipin nyo, mahirap ang buhay. Ngayon, ang sweldohan hindi siya kinsenas katapusan hindi katulad sa atin mostly ang swelduhan sa atin is kinsenas katapusan right or kaya katapusan ganon ang swelduhan pero that time arawan ang sweldo at ang sweldo sobrang baba ganito so pag nagtrabaho kang ngayon araw lang linggo kinahaponan, matatanggap mo yung sweldo mababa pa So yung sweldo mo na yon pang pagkain kinabukasan. Nakuha ninyo. So yun yung kakainin. So yung breadwinner, magtatrabaho na naman para meron silang makakain para sa kinabukasan. What if meron kang limang anak? Mababa pa ang sweldo. Sa tingin ninyo, maiisip pa kaya ng breadwinner ang mag-day off? E arawan ng trabaho? Walang mag day off, ano? Pangalawa, Kawawa ang pamilya kapag yung breadwinner nagkasakit. Lahat magsasuffer. Bakit? Dahil arawan nga ang sweldo. At mababa pa ang sweldo. Kumukulang pa yung kanilang pagkain sa araw na yon Dahil sa baba ng sweldo. So, nung sinabi ng Panginoon, Give us today our daily bread. Anong point yan? Ang akala kasi natin, ang Diyos, ang iniisip niya lang ang ating spiritual need. Right? Na ang nasa isip lang natin, ang pakialam lang naman ng Diyos, ang spiritual na pangangailangan ko. Wala siyang pakialam sa mga pangangailangan ko physically. Eh wala siyang pakialam mati sa mga pangangailangan ko materially. No. Ang chapter 6 verse 11 ay nagsasabing ang Diyos natin nag-aaruga. Gusto niya na isupply ang pangangailangan natin, hindi lang spiritually, kundi physically, materially. Amen ba? So ano ang dapat nothing coin. Do not worry about your future. Alam niyo sa chapter 6 ilang beses na binanggit ng Panginoong isus, bago niya sinabing si first the kingdom of god and his righteousness and all these things shall be added unto you. Ilang beses niyang binanggit ang salitang huwag kayong mag-worry, huwag kayong mag-worry, huwag kayong mag-worry. Sa prayer na ito tandaan niyo, ito yung tinatawag nating prayer request, prayer of petition or prayer of supplication. Nagre-request tayo sa Lord, naglalambing tayo sa Panginoon, humihingi tayo sa Diyos. Yun yung pinopoint ng chapter 6, verse 11. Ngayon, madalas nag-aalala na tayo kasi nga, Lord, ipo, provide mo ba ang pangangailangan namin? Lord, papaano ang future namin? Paano na kami, Panginoon? Ang problema sa atin, ini-stress natin ang ating isipan para sa future. Hindi masama na isipin mo ang future mo, pero ang masaklap doon yung nai-stress ka. Sabihin mo sa katabi mo, nakakatanda ang stress. Tama ba? Babalik tayo sa chapter 6 verse 9. Nung sinabing ama namin, Tandaan niyo tatay mo siya. Nung sinabing sambahin ang pangalan mo, tandaan niyo ang tatay natin, mabuti. Ano ang good qualities ng good father, protector, provider. Takuha ninyo, isa yan sa mga katangian ng mabuting ama. Loving, forgiving. So, kung titignan natin, ang prayer na ito, hindi siya magkakahiwalay. Connected siya. Ngayon, sa ating paghingi, nung sinabi kong do not worry about your future, ang nasa isip natin, hindi na need, kundi yung kasakiman. Titignan nyo sa verse 10 ng chapter 6 na nagpapasakop tayo sa Panginoon at inaalay natin ang will natin sa Kanya. So yung hihingi na natin, hindi bumabangga sa Kanyang salita, hindi bumabangga sa kanyang will. So ang hinihingi natin 'yung need, hindi ang greed. Amen. Ngayon, parang sasabihin niyo sa akin, eh paano hindi ako mag-aalala? Eh dumadami ang aking anak. <laughs> ano yun eh, no? Dumadami. <laughs> dumadami ang aking mga anak, di ba? Minsan, di pa nga tayo nagplano na magdagdag ng anak, nadagdagan na naman, no? di ba? Parang naisip natin, pataas ng pataas yung bigas, pamahal ng pamahal. Buti pa yung bigas nagmamahal Ano? no? Tapos ikaw, hindi kami namahal? Ayan, humuhugot eh, no? <laughs> Iniisip na natin, sobrang mahal naman ng bigas, tapos nadagdagan na naman ng isa pang anak, lalaki pa, o oh, di ba? Eh, malalakas. Eh, ijeta mo eh. Kung malakas kumain talaga yung bata, eh, sabi ng aking kaklase noon sa Bible School eh, hirap na hirap akong ijeta ang anak ko. Nung binawasan ko yung pagkain niya, sabi ba naman ng anak ko, hindi na ako kakain kasi konti naman. <laughs> diba? Naawa siya tuloy. Sabi niya, ito mahirap ang ijeta mo ang anak mo. <laughs> sabi niya eh, yung lakas mo kumain, sabi niya sa akin, ganun kalakas ang anak ko, ilang taon pa lang yun. Ganun katindi. Eh kung ganun na anak mo kalakas, eh maaari sasabihin nyo, sinong hindi magwa-worry? Oh. Eh, isang kilo, siya pa lang yun. <laughs> Problema na nga yun. Ano? Ulitin ko, ang worry, walang na Ang worry, nakakatanda, nakakapangit pa. Hindi na nga nakakatulong. Eh, nai-stress ka pa. Alam niyo ito'y tinuro sa akin ng Panginoon. Isa sa mga paborito kong verse. At ito'y isang comfort sa akin. ito yung pinangahawakan ko every time na natetemp ako na mag-worry. Ang Ecclesiastes chapter 6, verse 10. Tignan niyo ang sabi ng kanyang salita. Everything has already been decided. It was known long ago what each person would be. So there's no use arguing with God about your destiny. Bakit ako mag-aalala eh, nakaplano na ang lahat. Hindi nagpaplano pa lang ang Diyos, nakaplano na ang lahat. Hindi naghahanda pa lang ang Diyos, nakahanda na ang lahat. So ano yung inahahanda ng Diyos? Ikaw. Nakahanda na ang lahat. Ang kanyang ginagawa lang, inihahanda kanya. Kaya nga, sinabi ng Panginoong Sus, huwag kang mag-worry. Bakit? Dahil ang sabi niya, everything has already been decided. It was known long ago what each person, ang sabi rito, each person would be, babalik ulit tayo, sa name ng Diyos, sa attributes, sa karakter ng Diyos. Ang Diyos ay mabuti. So dahil ang Diyos ay mabuti, hindi masama ang Kanyang plano sa iyo. Nakuha niyo? Maganda ang plano ng Lord. Best ang Kanyang plan. Kung tayo na mga magulang, iniisip natin ang maganda para sa ating mga anak, how much more ang ating Diyos na nasa langit. Hindi ba niya iniisip ang kabutihan para sa Kanyang mga anak? Pabaya ba ang ating Diyos? Irresponsible ba ang ating Diyos? Hindi ang itinuturo niya sa atin, matuto tayong magtiwala sa Kanya at huwag tayong mag-worry. Ipagkatiwala natin ang lahat sa Kanya. Ang sabi ng Bible, ibigay mo sa Kanya ang lahat ng mga alalahanin mo sa buhay sapagkat siya'y nag-aaruga sa iyo. Yun ang sinabi ng Psalm at 1 Peter chapter 5, verse 7. Mayroong nag-aaruga sa iyo. Mayroong nag-aalaga sa iyo. Kaya sabi ng Panginoon, ibigay mo ang lahat ng mga alalahanin mo. Nag-aalala ka, then tandaan mo, ibigay mo lahat yan sa Panginoon. Bakit? Dahil ang sabi niya, everything has already been decided. It was known long ago what each person would be. Kaya sabi rito, so, there's no use arguing with God about your destiny. Ang ginagawa ng Lord, yung mga inaalaw niya mangyari sa ating buhay, yun ay pag-orchestrate niya sa atin para mangyari ang kanyang perfect will sa buhay natin. Ang kailangan lang natin, babalik ulit tayo, doon sa verse 10, ipapasakop natin ang ating sarili sa Kanya, na hindi tayo lalabas sa Kanyang perfect will. Amen? Bakit? Hindi siya irresponsable. Pero tayo, pag lumalabas tayo sa perfect will ng Diyos, tayo ang kawawa. Kaya ang turo ng ating Panginoong Susna, ang prayer natin, lagi nating ipag-pray na siya ang masunod sa ating buhay na tayo'y patuloy na lumakad sa kanyang nais. Amen? So, ano yung number one natin? Intimacy. Number two, conformity. Number three, dependency. And number four, mercy. Ang nais ng Panginoon, una sa lahat, babalik ulit tayo sa name ng Diyos. Ang isa sa pangapangalan ng Diyos ay merciful God. Siya ang tinatawag na God of mercy. Ano ang point niya rito? Ganito ang sarabi ng Matthew chapter 6 verse 12. And forgive us our debts as we also have forgiven our debtors. Ang prayer na ito ay panalangin ng paghingi ng tawad sa Diyos. Hindi niyo ba napansin, hindi na una ang paghingi ng tawad? Anong nauna? Pag-worship mo sa Lord. Nakuha ninyo, kasi ang turo ng iba, dapat mauna ang humingi ng tawad sa Diyos. Hindi, hindi, yun ang, hindi ganun ang itinuro ng Panginoong Isus. Pang-apat na petition dito, I mean, pang-apat na sinabi dito sa petition na ito ay ang paghingi natin ng tawad sa Diyos. Kasi ang, pan ang panalangin na ito ay hindi prayer para sa salvation. Ang prayer na ito, ang petition na ito ay para sa restoration ng ating relationship sa Diyos. Bakit? Kasi nagkakasala pa rin tayo. Yun ang katotohanan doon. Bilang mga anak ng Diyos, nagkakasala pa rin tayo. Sabihin mo sa katabi mo, nagkakasala ka pa rin. Yun yung totoo doon. Wala naman perfect na kristyano. Huwag nyo rin akong tingnan na perfectong kristyano. Nagkakamali din ako. Nagkukulang din ako. Nagkakasala din ako. Para parehas tayong tao. Ang kailangan natin rito, kaya itinuro ng Panginoong Jesus, and forgive us our debts. Yung pagkakautang na binabanggit dyan, walang iba kundi kasalanan. Tandaan natin na ang pagpapatawad ng Diyos, ang forgiveness ay give ng Diyos. At dahil tayo nagkakasala, ibinibigay ng Diyos lagi ang pagpapatawad sa atin. Bakit ko nasabi yon? 1 John chapter 1 verse 9. If we confess our sins, sabi nyo nga sins. Ang gamit niya dyan ay sins. Ang usapan dito is sanctification. Di nyo pa napansin sa John chapter 1, kung di ako magkamali, verse 29, nung sinabi ni John the Baptist, nung makita niya ang Panginoong Isus, sabi niya, Behold the Lamb of God who takes away the sin of the world. Hindi niya sinabing sins of the world. Ang sabi niya, sin of the world. Bakit pagdating sa chapter 1, verse 9 ng 1 John, sinabi niya, sins. Ano ang kaibahan ng dalawang ito? Sa John chapter 1, verse 29, ang usapan doon ay ang kasalanan ng sanlibutan. Ngayon, kapag ikaw na ng sa Panginoong Isus, natanggal na yung kasalanan na yon, hindi mga kasalanan. Ano yung kasalanan na yon? Sin of unbelief. Yun yung sinabi ng Panginoong Isus na kasalanan. Na inexplain niya ang trabaho ng Holy Spirit. Ngayon, sa John chapter 1, verse 29, merong sin of the world. So, usapan dito, nung kay humingi ng tawad sa Panginoon, na-justify ka ngayon. Kasi, nanampalataya ka kay Jesus Kristo. At ang first John chapter 1, verse 9, ito yung mga anak na. Ito ngayon, specific na sinasabi mo yung kasalanan mo. Doon sa justification, nung tayo na palataya sa Panginoong Isus, hindi natin sinasabing, Lord, nagkasala ako nung 10 years old ako, nangupit ako nung Panginoon, tapos nung 11 years old ako, Panginoon, nakapagmura ako, tapos nung 13 years old ako, Panginoon, nangopia ako, uh, mula, uh, simula ng first quarter hanggang fourth quarter, Panginoon. Ang akala ko nun, ganoon ang paghingi ng tawad kasi yun ang turo ng old religion Pagkatapos ko nung nag-confess, pag uwi ko ng bahay, may nakalimutan pa pala akong kasalanan. Alam mo na guilty pa ako lalo. Yung sa kaisip ang ganun, sa turo na ganun, naisip mong, ay hindi ka pa napatawad ng Diyos, hindi ka pa niya napatawad lahat kasi meron ka pang nakalimutan ihingi ng tawad. Alam niyo sa justification, ang usapan, sin, hindi sins. Ganito sa justification, nung narinig mo ang good news of salvation, ano ang nangyari? Nagkaroon ng repentance. Ano ang repentance? Change of mind pagbabago ng kaisipan. Yun yung sinasabing pagsisisi. Yung pagsisisi na, di ba, kunyari, pupunta ka sa church. Nung, na, nung umulan, hindi ka na pumunta. Nagsisi ka, yun ang tawag doon. Nagbago ng isip. Nakukuha niyo yung point? Nagbago ng isip. Yun yung tinatawag na repentance. Nagbago ng kaisipan. So, ganito ang pagsisisi. Ang akala mo noon, kaya kang iligtas ng iyong kabaitan, ng iyong kabutihan, ng iyong pagiging reliyoso. Pero nung narinig mo ang good news of salvation, nabago ang understanding mo. Nagkaroon ng change of mind. Ay, hindi pala ako kaya iligtas ng aking good works. Hindi pala ako kayang iligtas ng aking religion. So, may pagbabago. So, doon ngayon papasok ang tinatawag na saving faith na ilalagay mo ang pananampalataya mo kay Kristo. So, Baket? Dahil siya ang Savior. Siya lamang makapagliligtas sa iyo. Kaya, sinasabi mo, Panginoon, tinatanggap kita bilang aking tagapagligtas. So, ibig sabihin, nung ginawa mo yon ikaw ay na-justify na. Ngayon, pagdating sa 1 John chapter 1, verse 9, ang usapan rito is parental forgiveness. So, yung Matthew chapter 6, na sinasabing patawarin mo kami sa aming mga kasalanan, parental forgiveness. Humihingi ka ng mercy sa iyong tatay na nasa langit. Bakit? Doon sa verse 9, usapan doon, anak ka na ng Diyos. Nakukuha ninyo? Huwag nating iseparate ang mga verses na ito. Lagi nating titingnan ang context. Ito ngayon, balikan natin. 1 John chapter 1, if we confess our sins, he is faithful and just and will forgive us our sins and purify us from all unrighteousness. Papaano ito? Ito ngayon specific na babanggitin mo. Nagawa mong kasalanan sa Panginoon. Minsan, yung paghingi natin ng tawad, alam niyo ang problema yung itinatago natin yung parang ganito, Lord, nagkwento ako kanina, nadagdagan yung sinabi ko. Sabihin natin yung pangalan ng kasalanan, Lord, nagsinungaling po ako. Nakuha ninyo? Ibig sabihin, pag sinasabi mo yun, humingi ka talaga ng mercy sa Panginoon, inaamin mo talaga, nagkasala ka. Usapan rito, parental forgiveness. E eh, minsan ganito tayo, Lord, nakwento ko si brother ganito kanina, Panginoon eh. Hindi ganon. Sabihin mo, Lord, nagchismis po ako kanina. O, oh, ba? Diba? Sabihin mo yung talagang pangalan. Eh, minsan ginagawa natin, pinapagaan lang natin para tanggapin tayo ng Lord. Hindi naman magugulat si Lord eh. Hindi sasabihin ng Lord, Ha? Nagawa mo yun, anak? Grabe ka naman, anak. Ang gulat ako doon. Hindi ganun si Lord. Alam niya yun bago ka palang lumapit. Okay, balikan natin. Sinabi roon, at patawarin namin ang aming kapwa katulad ng pagpapatawad mo sa amin. Sabihin mo sa katabi mo, magpatawad ka. Dahil ito ang reality. May mga taong magbebetray sa atin. Mayroong mga taong gagamitin lang tayo. May mga taong magle down sa atin. Mayroong mga taong magchichismis sa atin. Mga maninira sa atin. Mga mang iiwan sa atin. Yun ang totoo. Marami pa rin mananakit sa atin. Hindi natin matatanggal yan. Meron at meron talagang mananakit sa atin. Kaya, itinuro ng Panginoon, magpatawad tayo. So, anong dapat natin gawin? Choose to forgive. Ilan sa inyo sumasama ang loob? Pakitasang kamay, sumasama ang loob. Baka yung katabi mo pa, nagpasama pa ng loob sa'yo, hindi naman. Bago kayo pumunta rito. <laughs> Muntik nga po, Bishop, na di kami nakaten. Sumama ang loob ko sa taong <laughs> okay, sumasama ang loob natin. Nasasaktan tayo. Hindi natin maiiwasan na masaktan tayo. Tama ba ako? Minsan sabi ng iba, huwag kang masaktan. Alam ninyo, meron tayong emotion. Nasasaktan pa rin tayo. Maging ang pinakamature sa atin, nasasaktan pa rin. Yun ang totoo. Pero, piliin pa rin natin ang magpatawad. Bakit? Dahil una sa lahat, babalik tayo sa sinabi ng kanyang salita nung sinabing, katulad ng pagpapatawad mo sa amin. Dahil ang Diyos, pinatawad kanya. Maring sagot natin, eh hindi niya na ma-deserve na siya ipatawarin. Babalik tayo. Deserve mo ba ang forgiveness? Di ba sinabi ko sa inyo, ang forgiveness ay give regalo ng Diyos. At dahil ito'y regalo ng Diyos, it means hindi natin deserve. Merong gumawa nito para sa atin, si Jesus Christ. Siya ang gumawa ng paraan para magkaroon ng reconciliation ang tao at ang Diyos. At dahil hindi natin deserve ang forgiveness, pinatawad pa rin tayo ng Diyos. Hindi niya tayo nireject. So ang turo ng Bible, magpatawad tayo. Pangalawa na prinsipyo, na itinuturo diyan, ang pagpapatawad ay pagpapalaya mo ng iyong sarili. So, hindi yung tao na yun, ang pinapalaya mo, ang katotohanan, ang sarili mo, ang pinapalaya mo. Alam mo bang nakakapangit din talaga ang sama ng loob? Tignan mo yung katabi mo. <laughs> Oo nga po, mukhang matindi sa man ng loob nito. <laughs> I mean, ang ibig kong sabihin, nakakapangit ng ugali. Kasi uh, umiiba talaga ugali mo pag, eh, pag meron kang puot, galit, sa manang loob, hindi pagpapatawad. Talagang umiiba ang ugali mo, tama? At pag mayroong hindi pagpapatawad, sumisikip talaga or lumiliit ang mundo. Sa totoo lang, iiwas ka, nandyan siya. Isipin mo, pupunta ka sa mall, magkakasalubong kayo. Talagang kahit doon ka sana pupunta, iiwas ka na lang. O na-invite ka, halimbawa sa kasal, sa dedication, nandun siya. Magkasama pa kayo sa isang table. Isipin mo, parang impyerno. yun ang problema kapag may ruong sama ng loob at hindi pagpapatawad. Alam ninyo, ang pagpapatawad, anytime binibigay. E maraming sasabihin nyo, laging niya naman po ako sinasaktan. Alam mo, kaya ka madalas sinasaktan, nagtitiwala ka kasi sa kanya. Kasi magkaiba, ang pagpapatawad sa pagtitiwala. Magpatawad ka anytime, pero huwag kang magtiwala sa Kanya. Lalo na kung maluloko yan, ba't ako magtitiwala sa Kanya? Eh, problema sa atin, pinagsama kasi natin ang pagtitiwala at pagpapatawad. Kaya lalo ka nasasaktan. Kaya lalo ka niloloko. Kasi nga, ang akala mo, ang pagpapatawad, pagtitiwala na rin. Hindi, kailangan meron siyang patunayan. O, niloko ka. Ngayon, okay, pinatawad kita. Tapos meron papagawa iyo. O, sige, gawin natin ulit. Partner ulit tayo. Ama. Ayun, naloko ka na naman. Ninakawan ka na naman. So sabi mo, Lord, ba't ako nasaktan? Sabi ng Lord, anak, sinabi ko lang naman, magpatawad, ginawa mo, nagtiwala ka kagad. O oh, yun yung sinasabi ko, na marami tayong suffering, ito ay dahil sa maling decision natin, consequence na lang talaga ito. Kaya sabihin mo sa katabi mo, huwag basta-basta magtitiwala. O oh, yun, yun ang totoo. At pangatlo na principle na itinuturo dyan, nung sinabi kong choose to forgive, ang ating avenger, walang iba kundi ang Diyos. Proverbs chapter 20, verse 22. Do not say, I'll pay you back for this wrong. Wait for the Lord and He will avenge you. Napansin ninyo? Sinabi ng Bible, wag mong sabihin na gaganti ako sa ginawa niya. Sabi ng Bible, wait for the Lord. Ang point niya rito, hindi mo part ang maghiganti. Ngayon, kung high na high ka sa galit, lumayo ka sa cellphone mo, Amen ba? Lalo na yung mga bata-bata ngayon, pag hindi nakapagtimpi, kukunin yung cellphone, magpo-post eh, no? Eh, nandun yung mga chismos. Alam nyo, ngayon, pang-international na ngayon ang kone, eh, ang chismis eh. Noong mga panahon namin, ang chismis lang, yung mga magkakapit-bahay, yung pag umaga, nagwawalis-walis lang na ganun, hanggang sa magsasalubong sila. Ay, alam mo, si ganito, di ba? Yung walis, lalagay rito, magkukwentuhan na sila. Pagkaliit-liit na bakuran, umabot ng ilang oras dahil sa chismis. So, ang chismis lang, na, parang tumindi na pag umabot ng, sa kabilang barangay or sa kabilang purok. Eh, ngayon pang international eh. Tama po ba? Isipin mo, magpo-post ka lang. Kala mo kung sino ka, tignan lang natin. O tignan, mayroon na magko-comment. O sino ba yan, Besh? O ba? Diba? Tag na yan. Tirahin na natin. Nakuha niyo yung point ko. Ngayon, aasa ka ngayon ay paghihiganti ka ng Diyos? Hindi ka na ipaghihiganti ng Diyos. Bakit? Kinuha mo na part niya eh. Eh, hindi pa nga, hindi ko pa nga natatadyakan eh. Tapos nila natagaganti si Lord. Ay hindi, dahil sa ginawa mo. Dahil ang turo ng Bible, love. Sino daw ilala mamahalin mo? Para masakit na Lord, magpatawad na lang ako. Magko na lang mahalin yung yung tao na 'yan, mukhang demonyo 'yan eh. 'Di ba? Ganun tayo minsan. Sinasabi ko lang, maaaring sasabihin n'yo parang masyado naman 'yung pagsasalita ko. Sinasabi ko lang 'yung sinasabi ng kaisipan natin. Pero mali. Mali kailangan na ipasakop natin ang ating heart sa Panginoon. Tandaan ninyo, bago tayo na nampalataya sa Diyos, kaaway tayo ng Diyos. Pero bakit tayo ibinilang na anak ng Diyos? Nagpatawad siya eh. Alam mo kung ano yung pinaghari ng Diyos? Sa kabila ng ating kasalanan, ang sabi ng Bible, pinalampas yun ng Diyos. Nagtimpi ang Diyos sa atin. At ang kanyang ipinaranas ay ang pagmamahal. Kaya yun ang sabi ng Bible eh, For God so loved the world that He gave His only begotten Son. Ang love ang nagtulak sa Panginoon na sa kabila ng kanyang wrath, ibinigay niya ang kanyang anak dahil, tandaan ninyo, yes, nandun ang wrath ng Diyos, nandun din ang kanyang love, at pinaghari niya ang kanyang pagmamahal, binigyan niya tayo ng chance. Kaya mahalaga magpatawad tayo. Tandaan ninyo, kahit anong gawin sa atin ng ating kapwa, yes, nasasaktan nila tayo, pero kung nag stay tayo sa Panginoon, kaya nila tayong saktan, pero hindi nila tayo kayang ibagsak. Yun ang katotohanan doon. Kung pinili mong magpatawan at hindi mo inagaw ang part ng Diyos. Dahil ang sabi ng Bible, wait for the Lord and He will avenge you. Ano number one natin? Intimacy. Number two, conformity. Number three, dependency. Number four, mercy. Number five, humility. Matthew chapter 6, verse 13. Meron dalawang bagay na mapapansin tayo rito. First is the word temptation. Second is the word evil one. Hindi natin mapagtatanggupayan ang temptation without humility. Hindi rin natin malalabanan ang evil one or si Satan without humility. Kaya ito'y pagpapakita ng pagpapakumbaba mo sa Diyos. Basahin natin ang sabi niya, And lead us not into temptation, but deliver us from the evil one. So, tignan natin yung isang petition na binanggit sa verse 13, yung lead us not into temptation. Sabi niyo nga, temptation. Ang tanong ko, ang tukso ba ay kasalanan? Okay. Huli mamaya, lumabas yung mga mali ang sagot, ha? <laughs> I-check ko lang para alam ko. Hindi, joke ko lang yung, yung huling lumabas. Gusto ko lang malaman pa kung, syempre, kung narinig nyo yung mga nakarantiching ko, ha? Ilan sa inyo nagsasabi, walang kopyahan, ha? Yeah, mami, hihingi nyo ng tawad yan. <laughs> Nanopia kayo. <laughs> okay. Ilan sa inyo nagsasabing ang tukso ay kasalanan? Pakita ang kamay. Lahat namang nagsasabing ang tukso ay kasalanan. Walang kokopya. Okay. Meron rito, meron rito, meron rito. Eh dito. Nagkamot lang. <laughs> okay. Sa likod. Wala. Ilan sa inyo nagsasabing hindi kasalanan ang temptation? Magtaas ng kamay. Aba, bakit ganun? Para merong, wala namang ordyaan na. Dalawa lang pagpipilian natin. Ha? O unahin natin yung isa. Ilan sa, sa inyo nagsasabing hindi kasalanan ang temptation? Taas ang kamay. Lahat ng mga tao nagsasabing hindi kasalanan. Okay. Mabana. Ilan sa inyo nagsasabing kasalanan ang temptation? Taas nyo. Okay. Ganito. Si Jesus, tinukso. Matthew chapter 4 and Luke chapter 4, tinukso ang Panginoong Isus. Ang tanong ko, nagkasala ang Panginoong Isus? So, ibig sabihin, hindi kasalanan ang tukso. Ah, talo! <laughs> talo yung iba. Late mamaya yan. Ay, mamaya, uh, huling lalabas. <laughs> Magpapamirienda yung mga mali. <laughs> Okay. <laughs> Ang temptation, hindi po siya kasalanan. Bigyan ko kayo ng halimbawa. Nagpray ka, Lord. Naniniwala po ako na bibigyan mo ako ng cellphone. Ha? Huh? Pumunta ka ng Makdo. Nakita mo sa lamesa, may nakaiwan ng cellphone. Pagtingin mo gano'n, nandun na mukha ni JM, cellphone ni JM, nai naiwan sa McDo. <laughs> Nakita. Sasabihin mo ba, praise God. Answered prayer, Lord, meron na akong cellphone. Una, temptation yon. Ngayon, alam mo na, nandun na mukha mismo ng may-ari. Masasabi mo bang blessing ni Lord John? Hindi, nandun na yung mukha eh. So pag kinuha ko yon at binura ko na lahat yung mga, yung mga picture na may ari, tinanggal ko yung sim, yon ang tinatawag na kasalanan. Nakuha ninyo? O halimbawa, Lord, bigyan mo ako ng 10,000 pesos. Naglalakad ka? Biglang may nakita ka, oh, wallet, ang kapal-kapal. Pagtingin mo, 10,000. Wow! Praise God! O, oh, yun eh, talagang napahaleluya ka pa. Ito na Lord, 10,000 pesos. Nasa wallet. Pag ganun mo, may ID. Mukha pa ng kapitbahay mo. <laughs> Ngayon, kailan siya magiging kasalanan? Pag kinuha ko 10,000, tapo ko na yung wallet. Nakuha ninyo? Nakuha ninyo ibig sabihin? Pero pag kinuha ko, hinanap ko yung may-ari, binigay ko sa kanya. Napagtagumpayan ko ang temptation. Ang temptation may tatlong sources. Ikaw, sabihin mo sa katabi mo, ikaw. <laughs> Yan yung totoo so, tayo, then ang mundo, then si Satanas sa pangatlo lang pala si Taning. At ang turo ng Bible ang main source ng temptation. Ito nakakagulat, tayo mismo. Santiago chapter 1, verse 13. Kung dumaranas ng tukso ang isang tao, hindi niya dapat isiping galing ito sa Diyos, dahil hindi maaring matukso ang Diyos sa kasamaan at hindi rin siya nanunukso sa kahit kanino. So, ibig sabihin, ang Lord, hindi siya nanunukso, hindi niya tayo itinutulak para gumawa ng masama. Pagdating sa verse 14, tignan ninyo ang source, yung presentation ni John. Natutukso ang isang tao kapag nahihikayat siya at nadadala ng ano? Sariling pagnanasa Ayun. Kasi meron tayong gusto. Yun yung sinasabi ko sa verse 10 na dapat magpasakop ang ating will sa will ng Diyos. Kasi ang number one source ng temptation, tayo mismo, marami tayong gusto. At yung gusto natin, hindi natin namamalayan na yun pala ay greed. Greediness pala ang problema. Marami tayong mga gusto na kung saan outside sa kalooban ng Diyos. Kaya minsan naisip natin, ah, ito yung will ng Lord kasi feel na feel ko. Ayun pala, yun, yun lang pala yung gusto mo. Kaya sabi ni James, tayo mismo ang source unang source niyan, tayo mismo. Na kung saan nadadala tayo sa sarili nating pagnanasa. Ayun. Sabihin mo sa katabi mo, ayun naman pala. <laughs> kaya yun ang sinabi na Apostle Paul, ng kalaban niya talaga, walang iba kundi ang kanyang sarili. O baka mamaya sasabihin nyo, ay, nag-away kami ng sarili ko, ang kaya din na kami nag-uusap. Ay, ibang usapan yon, pang mental ka na kapag ganun. <laughs> Ang point ko roon is, yung sarili nating will, yung ating sinful nature, ang problema. Na makapagliligtas lang talaga sa ating dyan, walang iba kundi ang ating Panginoon. Pangalawa, na sinabi roon na kalaban natin, na gustong manira at magwasak sa atin at mahulog tayo sa kanyang trap, walang iba kundi ang evil one, walang iba kundi si Satanas. 1 Peter chapter 5. Humanda kayo at mag-ingat dahil ang kaaway ninyong si Satanas ay umaali-aligid na parang leyong umaatungal na naghahanap ng masisila. Patatagin ninyo ang inyong pananampalataya sa Diyos at labanan ninyo si Satanas. Sabi nyo nga, labanan. Ngayon, ang akala ng iba, ganun lang kadali na labanan si Satanas. Paano nga ba natin siya labanan? Ano ang dapat nating gawin pilang mga mananampalataya? Humbly submit yourself to God. Sa pagkikipaglaban sa kaaway, kailangan ang humility. Ang pagpapasakop natin sa Panginoon ay pagpapakita ng pagpapakumbaba natin sa Diyos. Sa lang natin malalabanan si Satanas kung tayo'y marunong magpakumbaba at magpasakop sa Diyos. James chapter 4, verse 7. So give yourselves humbly to God. Resist the devil and he will flee from you. Di nyo ba bago sinabing resist the devil, anong gagawin daw natin? Give yourselves humbly to God. Malalabanan lang natin ang kaaway kung tayo ay mag-ahambol sa harapan ng Diyos. So ganito yon sa panghuling panalangin natin na sa pattern na ito, ito'y warfare eh. Spiritual warfare ito. Kasi everyday, maraming binabalak ang kaaway sa atin. Hindi niya mananakaw ang salvation natin dahil ang sabi ng John chapter 10 na sinecure na ng Panginoong Isus at ng God the Father ang ating salvation. Chapter 10 verse 28 and 29 ng John chapter 10. Ngayon, hindi nga maagaw ng kaaway ang salvation. Ang kanyang ginagawa ay tayo ay gusto niyang panghinain, mag-alinlangan tayo sa Diyos. Kaya nagbabato siya ng mga kasinungalingan sa ating isipan. Di ba itinuro ko sa inyo, ang battleground ay ang ating mind? So marami siyang ibabato. Kaya yung sa ating prayer devotion, di ba sinabi ko sa inyo, mahalaga ang word ng Panginoon. Kaya yun yung unang pinag-aralan natin, yung series natin about sa word of God ang word of God. Kailangan ma-establish ang ating pagbabasa, pag-aaral, pagdinilay, nagsalita ng Diyos upang may-apply natin ito. At part sa ating prayer and spiritual warfare ay ang word ng Panginoon. At sa ating pagpe-pray, mahalaga na naroon ang word ng Panginoon dahil sa daming ibinabato ng kaaway ng mga kasinungalingan, ang panlaban natin ay ang word ng Diyos. Na magig sa ating pagpipray, di ba, nagbibigay ng pag-aalinlangan ng kaaway dahil sa alam mo ang salita ng Panginoon, i-speak mo ang word ng Diyos. Kaya nga sabi ng Panginoong Isus eh, di ba pinag-aralan natin last week, sabi ng Panginoong Isus, Peter, nag-request si Satanas. At ang kanyang request, ligligin kayo na ng isang trigo. Pero, nanalangin ako sa Ama na patatagin niya ang iyong pananampalataya. At pag nalumbalik ka na, palakasin mo rin ang pananampalataya ng mga kapatid. So, napansin ninyo, hindi sinabi ng Panginoong Isus na hindi answered prayer si Taning. Ang sinabi ng Panginoong Isus, ang aking prayer palakasin ang iyong pananampalataya. Anong ginawa ng Panginoong Sos? Nag-pray. So, kailangan nating magpray. Pagpray natin na tumatag tayo lagi. Kaya part ng ating prayer sa, sa, last week ay yung pray for one another. Magkaroon tayo ng uh, ka-prayer partner. Magpanalanginan ang bawat mananampalataya kasi nga ang kaaway gumagawa ng paraan para tayo pabagsakin. Yun nga ang sabi ni Peter, siya'y katulad ng leyong umaatungal na humahanap ng masisila. Gusto ka masira. Gusto niya na hindi mangyari ang perfect will ng Diyos sa buhay mo. Kaya gumagawa siya ng paraan, nagdadala siya ng mga tao upang ilayo ka sa Diyos. Pero kung ikaw ay magiging prayerful at mayroong mga kapatid na nananalangin para sa iyo, then magiging matatag at malakas ka Amen? Kaya nawa, ma-establish ang ating prayer life. So, isa-isahin natin ang pattern ng prayer. Ano yung number one? Intimacy. Number two, conformity. Number three, dependency. Number four, mercy. And number five? Okay.